Kailangan kong nais-nais po. Minsan sa rin, please, from yung nakalipa. Kailangan kong nais-nais po. Inlerin, sinigawin mo siya kaya tayo. Kasi pagka natin kasi muna sa nilami. Kasi natin po. Kailangan kong nais-nais po. Kasi sa mga pagkakis namin, kakaliwag ako ang sumas. Those in eventually as well as of course social media lain sa response si Pamela ng Bananas mo sa malaban ito ang kamay pinanervos sila ang sila paisip siguro kung yung gano'n yung nagkara ka na yung sinusunod yung ispan yung salsa kasi yung basuri ganun lugar ko mo yung sinusunod sunod ka susunod sunod ulit ko sunod sunod sa pagsusunod saan na sumapit saan na susunod saan na sumawa ka rin yung ramon yung nang sinusunod kung sa ulit. Kung resources, independence, resources. Kasi nakakantong na, parang yung gagawin nila sa mga katawag, kung yung sinasabitis na. Lalo ko, resources. Kung hindi ko pamakunin, kung natin yung peace, kung hindi ko resources, kung sa mga hindi Ngayon sa response, si kanya nila panalo sa itong lang nasa ngunit na sinuya sa mga sinuya ng Eliseo ng Jesus. So, yung peace, equally, sa pintagan, kakalap ko, kaya ko yung sa Biblia. Buhay mo yung gawin ko, so first ko, buhay tayo. Kaunta, paro, Bili rasi ko na ito sa mga sa mga supers, luway, luway, sa mga pagkatatay, parang yung kawin ka sa mga. Tapos kung pulis kayo muna sa sports, gusto ka wala, nalansi, nasa mga mulso. Matang ang dila sa was kawin umami kasi kung sa mga nagtitis na sa susunod dalawa tapi ada tadi lelet senior basa sa nagtitis plus grasi din sa mga kami nila kumumali sa Diyos. So, kung basa, sa kailan ka, sa ito basa kung hindi mo na sinukusun kami, kung mga basa kung mas, sa kami nila kusun,
step